to work. Hi guys! So, nandito tayo ngayon sa aking work at ipapakita ko sa inyo kung anong ginagawa ko sa aking trabaho. So, ang una-una kong ginagawa guys is nagba-vacuum ako. After mag-vacuum, window cleaning. After ng window cleaning, pupunasan mo yung mga upuan or mga gilid-gilid kung mayroong mga dumi. After that, after ko nyan, magmamap na ako at maglilinis ng toilet. So, ayan guys, papakita ko sa inyo. Check. Hi guys! So, nandito na tayo sa bahay at katatapos ko lang magtrabaho. Bali, nagbike ako. Mga siguro 25 minutes yung biking. So, dito guys sa Netherlands, kung mamimili tayo ng trabaho, matatagalan tayong makahanap ng trabaho. Mostly kasi guys na kung gusto mo magtrabaho sa office or sa mga yung talagang gusto mo yung magandang trabaho, kailangan mo talaga magsalita ng Dutch.
So, ang pinakamadali talagang mahanap ditong trabaho is cleaner. So, ayun. Yun guys, yung aking trabaho. Pero mostly guys, sa mga big city, sa big city ay naghahanap sila ng mga mas madaling makakuha ng trabaho kasi mostly hindi naman nila kailangan yung Dutch speaker, mostly English speaker sa mga big city. Pero yung sa mga village or small city, mahirap ka makahanap, bibihirang-bibihira yung naghahanap ng English speaker. Kailangan mo talaga magsalita ng Dutch. Kaya, ayun. So, dito sa trabaho kong to, hindi ko naman kailangan masyadong magsalita ng Dutch. Nakakaintindi naman sila ng English. So, kaya hindi ako masyadong nahihirapan pag salita. So, ayun lang guys. Kaya, pinakamadaling trabaho talaga dito mahahanap is cleaner. So, ayun lang guys, yung aking trabaho. See you in my next vlog. Bye-bye!